Tulo na siya agad dito, oh. So, ayan na guys, yung hangin. Kung napapansin nyo guys. Hindi pa na namin naabot yung ano. Ayan guys, ito maglapit dito. Wala natanggal tong ano. Yun na guys, si Pipito dumating na. I-start ang ulan ng 8:09, 8:06. Yan guys, may kasama na siyang ulan. Yan guys, oh, tumutulo na sa labas. Tapos yung naririnig nyo yung hangin, ganun na siya hindi pa naman malakas masyado. Pero dinig mo na guys yung ano. Dinig mo na yung hangin. Ayan. So kung makita nyo guys dito, ayan yung mga puno. Hindi pa naman siya masyadong gumagalaw or kasi nga hindi pa masyadong mahangin. So asahan na natin na mamaya-maya lang ay magba-brown out na siya. Mamaya-maya lang guys, magba-brown out na yan. So na-secure na natin yung ating motor. Ayan. Tapos, oh, ayan na. Ayan na guys, brown out na. Pulutin mo na yung sarap. Ayan na. Kita mo? Ako na. Pagsindi na yung kandila. I-ready mo na yung kandila. Ayan guys, nagba-blackout na. Siguro dahil malakas ng hangin sa ibang lugar. Kaya nagba-blackout na guys. So I hope na lahat na nakapag-evacuate. Lalo na yung mga nasa coastal. Kasi lalo mas mahirap mamaya. Ngayon guys, gabi, madilim na. So nakapag-ipon na rin tayo guys ng tubig. Ayan, kung nakita nyo. Naglagay na rin tayo ng tubig sa mga lalagyan. Really, mamaya talaga grabe na yun ang ulan.
Ayan guys, medyo humupa siya. Medyo tumigil oh. Medyo tumigil ang ulan, tapos yung hangin. Sa labas tayo guys, papakita ko sa inyo. Dito yan guys sa Pasud. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa labas. Check natin yung tricycle. Natin. Dapat pag inano ko pa doon, inabanti ko pa yung ano. Sobrang sobrang lim na guys ang hangin. So kung makikita nyo guys yun, yung mga puno. Hello po. Pero ay dito na po, dumating na si Pipito. Ayan, kung nakita nyo guys yung hangin sa mga puno, sa mga dahon. Ayan, ganyan na siya guys. Palakas na guys yung ano, palakas na yung hangin, lumalakas na po siya. Tapos bumuhos na yung ano, ulan. Medyo malakas na yung ulan. Pero ano siya, tumigil pa. So pabugso-bugso po yung ulan. Tapos yan, ayan guys. Humihina, lumalakas yung hangin. Humihina, lumalakas ang hangin. Tapos yung ulan. Ganun din guys, humihina, lumalakas. So, na-declared na pala na signal number 4 na kami. Ang Cam Norte ay signal number 4 na. So, sana naman ay hindi na siya lumakas. Pero, tingnan nyo guys, signal number 4 kami pero ganito ang sitwasyon. So, mas nakakatakot po. Salamat po. Ingat din po kayo dyan. So, sabi nila guys, sa weather forecast is ano, halauna daw darating. Talaga yung pinaka mata ng bagyo, pero magkakaroon ulit ng weather forecast mamayang alas 8. Pero ayan, kita na natin na dumating na talaga si Pipito. At sabi mo dyan si Trapal na ano, na kulay puti. Ito ba ang inat-ngap ng Ido? Iling mo daw dyan kung saan nakatago. Pwede itong ilaag digdi oh. Digdi oh. Tama ang PS yan at yan. Itong kulay puti baga nang inat-ngap ng Ido. Trapal na puti. Ayan guys, oh, nakakatakot dito guys. Ganito siya. Kanina malakas yung hangin. Tapos yung ulan. Tapos ayan guys, parang biglang tahimik na naman siya. So lumalakas, humihina. Ngayon guys, umaambon pa lang. Umaambon na naman. Pero nandito na tayo guys sa ano, sa labas para ipakita ko sa inyo yung sitwasyon namin dito sa Cam Norte. So ang kinatatakot namin dito guys, magsabay yung grabing ulan tsaka yung hangin. Na wag naman sana. Kasi meron kami, ewan ko, malabo na kasi, pero meron kasi kaming malaking puno dito ng mangga. Yun yung kinatatakot ko, baka mabuwal, pero wag naman sana. Kasi nandun guys yung ating tricycle. So ayan. Umaambon na naman. Lumalakas ng ulan. Hello po, Sir Junjun. Hello po, iChannel. Kumusta kayo dyan? Sana okay lang kayo. Kanina guys, ang aliwalas talaga ng ano. Ang aliwalas niya kanina. Pero ngayon, ito na. Ayan, malakas na naman. Nahiling mo? Kulay puti ito. Sa mga kahon, nili mo daw sa mga kahon. Laro sa mga kahon ko ito nahiling. Sa mga kahon na kalag ito garo.
itong mga libro. Ang sabi nila guys ay alauna daw darating ang bagyo na Pipito. Nakakatakot dito kapag madaling araw siya dumating. Wala pa naman masyado guys na hangin. Hindi mo pa masyadong maramdaman ang hangin. Pero pabugso-bugso, lalakas si hina, lalakas si hina. Kaya mag-ingat po ang lahat. So mamaya guys, magla-live tayo ulit. Pakita ko ulit sa inyo ang sitwasyon namin dito sa Bicol. Ingat po ang lahat. Mamaya na lang tayo ulit guys, magla-live. Salamat po.